mo, te? Ha? Kala ko may uod. Ngayon, kalo na ano. Sino ba may sabi no na may uod yung... Sa isip lang yan niya kasi Sa isip mo lang. nararamdaman niya na akala niya Sa isip mo may kumukulam sa'yo. Pero ang totoong may sakit talaga sa may sapi ay ang mister mo. Oh. Ito, yung boyfriend mo. Nakita mo naman kanina, te. Lahat ng stick yata Wala. ni Magnetico nilagay na sa daliri mo, sa paa mo. Nakaramdam ka ba ng sakit? Wala. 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 O kaya ano ang sakit mo, ate? Sarili mo, ate, yung iniisip mo. Akala mo lang yon. Tapos ito naman si kuya, nung inilagay yung kanyang mga nilagay sa'yo lahat na stick, halos Bumana sa kanya. halos umaangat yung puwit niya sa sakit. Oh. Ano bang naramdaman mo, kuya, kanina? masakit. Talaga sobrang sakit. Sobrang sakit, para nasusunog na masakit. Pitik lang yun. Sakit na masakit. Pero okay na po yun sa, ano po, sa dislocation hips mo, kuya. Maayos na po yung lakad mo. Babalik daw. Baga, ano itong mga namamanid na to, ano na lang siguro sa... Opo, may follow-up check up pa po yan. Babalik daw. Medyo aga-agahan nyo na lang po, ha? Sa ano, sa sunod na Martes, gano'n? O sa second... Ano po ba sabi niya po? 2 weeks daw eh. Babalik lang daw. 2 weeks, 14 days. 14 days po. O, sige po, ingat po kayo sa pag-uwi, ha? Sige po. Taga saan po kasi kayo, kuya? Orang lang. Sa Porac lang, sa Pio. O, sige po, ingat po kayo. Salamat sa inyong pagtitiwala. Bye-bye, bye-bye. Okay. Thank you po, Papa Jesus.